big na ano. Tada! Ang cute, lamig ng kamay mo. Nanginginig daw siya. Ganon po katigas ang aking kilay, guys, na talagang nabali po siya, no? Bebe Loves, mga ka-friendship, mga kabakla, mga Cecil Loves, ayan, welcome back to my YouTube channel. Ayan, so, for today's vlog, guys, no, muna akong chika karon, na ako'y guest, ayan, so, na ako'y guest karon, no, gikan pa ni siya sa bukid, ayan, nagmula pa to sa ano, guys, sa kabukiran, sa kapundukan, ayan, so, i-makeover ako ng aking friend, no, so, sa mga bashers natin dyan, nais ko lang malaman nyo na talagang professional itong makeup artist ko ngayon na guest ko kasi nagtapos po siya sa Harvard University ng coursong FHM, no? Funeral Homes Makeover and Bachelor of Vulcanizing Shop Major in Wifery. Yes. So, pawang professional lamang ang gumagawa nito, guys. So, kayo na po ang bahalang humusga, no? Kasi, ito na. First time kong ma-make-upan ng aking face ng ibang tao. So, titingnan natin kung ano yung magiging kalabasan. Kung ang isang unggoy, merong evolution na tinatawag bago naging isang tao, ako rin may sarili akong version ng aking evolution. Ayan. So, unang-una, no, naging Diyosa ako ng mga tikbala. Ayan. Pangalawa, naging Diyosa ako ng kagubatan. Pangatlo, naging Diyosa ako ng karagatan. At ngayon naman, gagawin niya akong Diyosa ng mga manananggal. So, titingnan natin, guys, kung ano yung magiging resulta, no? So, just keep on watching, guys. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pues magpakaluma ka na. Ano pang hinintay mo? Mag-subscribe ka na. Pakitap ng notification bell button para naman updated ka lagi sa aking YouTube channel. Ayan. So, ipakilala ko na sa inyo ang nag-iisang Diyosa ng kagandahan, no? Ang aking guest for today's vlog, si Miss Eileen Quinto. Ayan. A.K.A. Inday Gamay. Ayan. So, siya po ang aking guest ngayon. So, siya po ang mag-makeover sa akin. Titingnan natin, no, kung matransform pa niya ako, no? Kasi yung mukha ko, guys, wala itong makeup, no? Ayan. So, lumabas na yung mga sumpa natin dito. Kailangan na natin takpan yan. So, titingnan natin kung ano yung pwede niyang gawin sa itsura ko ngayon. So, mga ano, mapapayo mo sa akin. Ayun, ano pwede mong sabihin, no? Kinabahan si Inday. Ayun, so tingnan na lang natin. So first time niya talaga sa vlog, guys. So pagpasensyahan nyo na, no, medyo shy si Inday. So, siya po ang rena ng Seven Dwarfs, a.k.a. Inday Gamay. Tcharan! Ayan, so guys, no, talagang meron pa ako big na ano. Tada! Ang cute! Ang cute, ang cute, ang cute! Ayan, so, without any further ado, guys, let's start! Sisimulan na natin. So, ano bang una natin ilalagay, my dear? Ayan, so, tinatanggal ko muna yung mga, ano, no, mga
Pinapalita mo na to? Hindi pa. Mga make-up na nasa aking mukha. Ayan, no? So, ayan. So, wala na talaga yan, no? So, ang unang ilalagay ni Inday, sa Inday gamay sa akin is foundation. Ayan. Gagamit siya ng Baby Moist na cream. Ayan. 5-in-1 foundation. So, ayan siya, guys. So, siya naman. Ang lamig ng kamay mo. Lamig daw siya. Ayan, lagyan na yung foundation yung aking face, no? So, hindi naman kailangan ng makapal na foundation yung mukha ko kasi makinis na siya, maputi na. So, Tapos, very light na. concealer. Ayan, so, next naman, lalagyan niya ako ng, ayan, concealer. Ayan, guys, no? Lagay niya yung concealer, no? Hide the blemish. Ayan. By Comfort Beauty. Ayan. So, lalagyan niya ako ng concealer. Iko-conceal na niya yung mga Ayan. mura na daw kiling ani ron. Tanaw na to sa resulta. Hindi para siya division mo Ala, lumabas na yung sumpa ko. Ayan, so i-blend na niya, no? So, pawang professional lang po ang gumagawa nito, ha? Paalala po sa mga basher dyan, sa mga nanonood, no? Kung hindi kayo professional na isang makeup artist, kung hindi kayo graduate sa FHM, no? Sa funeral home makeover. Ayan. So, huwag kayong gumaya nito. So, kami lang po ang nakakaalam sa mga ganitong bagay. Ayan. So, ayan. So, biniblend na niya ngayon, no? Yung mga sumpa, kailangan nating takpan. Ayan. So, yung unang nilagay niya kanina is foundation. So, pangalawang layer is yung concealer. Yung concealer. Ayan. Tapos, ito, powder. So, ngayon, lalagyan na niya ng powder. Ayan. So, lalagyan na niya ng powder, no? So, madali ang makeup lang to, guys, no? Makeup ng mga gagawin niya akong Diyosa ng mga manananggal. Ayan. So, ito lang yung Diyosa na manananggal na makinis yung mukha, no? So, dapat sana pag sinasabing manananggal yung mukha is pangit, no? Kulubot yung face. Ayan. So, so, hindi ko na kailangan ng light. Lights off ako today sa aking ring light kasi ang liwanag ng buhay, no? Salamat sa Meralco, ang liwanag ng buhay. Ngayon, ang next naman, tatanggalan daw niya ako ng kilay, guys. Isi-shade niya. Sige. So, sinishade niya yung kilay ko, no? Kasi makapal kasi yung buhok ng kilay ko sa pino-form lang niya. Ginamitan niya ng blade. So, paalala po, no? Pawang professional lang po ang gumagawa nito, mga kabataang nanonood dyan, no? So, bawal na bawal gayahin, no? Patnubay na magulang ang kailangan. Baka masugatan ang inyong mga kilay. O, diba? So, medyo na-form na ang aking kilay. Na-late yung pagtanggal ng kilay, pag-shave ng kilay, but it's okay. See? Oh, ha? Bongga ang show dye. Na-shave na yung na-shave na yung kilay ko. Ayan, na-shave na siya, no? Ayan, pumorma na siya, o. See? Ayan. Nilagyan niya ng powder ang aking face, no? Wala man. Oo nga. Mag-relax ka kasi. Wala naman tayong audience. So, ito po yung
My friend does my makeup challenge na tinatawag, no? So, pauso tayo ngayon. Okay, so ngayon, ang ating next step, lalagyan niya ako ng eyeshadow by Nichido. Ayan, in the shades of, ito guys. Ayan guys, so, okay. Okay, sige. Ano to gone wrong. Yung makeup challenge naging gone wrong. Ayan, so lalagyan niya ako ng eyeshadow with the shades of dark color yung ilalagay niya, no? With shimmering splendid. Ayan. Ano mo dito? Oh, ha? Ano to? Diyos ng mga manananggal. Ano ka ba? See? Ang sarap pala sa pakiramdam guys, no, ng mini-make-upan ka guys. Sarap matulog. Snow. Oh, ang cute ng kulay. Oh, see? Mura na kong iring. Iring buang. Pang ano to guys, no? Pang sasabak ako sa Miss Gay pang Kalawakan. Hello! Ano nangyari? Tatangos pa kaya yung ilong ko ngayon? Malay ko bagi. Ayan guys. So, di na po ako magiging Diyosa ng mga manananggal ngayon, no? Magiging sasali na po ako ngayon sa Miss Gay pang Kalawakan. Ayan. Ayan, so kikilayan na niya ako guys, no? May nagbago ba sa face ko? Na, ang lamig ng kamay ni Inday. Ay, binat. Ganon po katigas ang aking kilay guys, no? Talagang nabali po siya, no? Love trip tong makeover na to guys. So, binabrush na niya para magiging mukhang natural ang ating kilay. Kilay is light, mga ka-friendship. Ayan. Oh, gusto ko yung kilay. Oh, pack na ganon. Oh. Pang beauty con ang kilay. Nako, oh. Ayan. So, gipaningot na gitaon siya, guys. Pak na pak ang kilay. Diyos ko, naninipa, nanunusok ang ang dulo. Diba? Pak, ganon. Oh, kilay is life. Ayan. So, i-blend niya, i-brush niya para mas maging siya, natural. Natural. Ay, ganon, best. Natural. Ayan, so lalagyan niya ng concealer stick yung ating both side. Para magiging siya, maganda siya. Maganda yung form, ayan. Para
Uy. Sorry, sis. Okay lang yan. Ano ba to? Love trick makeover na lang ito title ko. Love trick makeover with my friend. With my sis. Hala, oy, ning gwapa lagi ko. Hindi ko naburahon yung kilay. Tapos, ang ilalagay natin is... Ano, sis? Ayan. Coffee break! Ayan, coffee break. Medyo, ano siya nanlalamig siya. So, kailangan niya ng kape para mahimas-masan. Tingnan naman guys, di ba? Tapos, So ngayon, tapos na siya sa kilay, no? Maglalagay na siya ng maglalagay na siya ng blush on. Nichido na blush on, guys, no? Itong shade na to, guys, ito. Itong light pink. Ayan. So yan po ang gagamitin para sa aking blush on, no? Blush. Bongga. Ayan. First time ko ma-make-upan, guys, no? Ay, hindi pala first time kasi sumali na pala ako ng Miss Gay dati. So, ayan, biniblend na po niya, no? Kailangan talaga i-blend. Tapos, lagyan natin. Noon sa grade style na nag-gun wrong naman yun. So, ayan, nilalagyan niya ng contour ang aking face. Ayan, ngayon, maglagay siya ng contour. Halo na na siya. So, ang ilagay niya is hollow blocks. Hollow blocks. Ito, hinahalo. Kung ano lang yun, Dayo? Sabi natin. Oo. Katulad lang akong ilong. So, ako po yung patay na buhay, no? Ako po yung patay na buhay. So, ako na ngayon ang magko-curl ng aking eyelash, no? Ayan. Ayan. So, kina-curl ko ang aking eyelashes. Ganda ng kilay ko. Oh my God. Love it. Gusto ko to. Oh, ha? And then sa Mamaya kabila. na na, sis. Masa man? Nabuang man yung pagka-make up pa, oy. Mahaba kasi yan. O, diba? Hindi mo sa... Nahadlok siya dahil... Natakot siya kay guys, baka daw matusok yung mata ko. Love trip ko na makeover, kalok. Sa manisis. Hapdus lagi. Mahapi. Baka maipit yung mata ko. Yan. Okay na siya. Sige, push mo pa. Kaya na yan. Ayan, so Yan. ito yung siya ng Maybelline, ha? Maybelline Hyper Coral para sa aking eyelashes. Eyelash. Wala tayong false eyelashes, guys. So, talagang natural lang yung ano natin ngayon, no? Oo, eh. Okay, guys. So, ayan siya, oh. Very, very light lang. Ano lang to ay kacharot-charotan ba na makeup? Ayan, so maglalagay siya ngayon ng highlighter, no?
Para, Kamayin natin. kamayin mo na lang, Diyos ko. Tumangos ba yung ilong ko tayo? Gamay. Ano mo na ilong mo, sis? Hindi naman masyadong pango, sis. Ayan, so pwede na tong ano guys, no? Sumali sa ano, Miss Gay Pangkalawakan. Ano lang sa light makeup? Very, very light lang kasi. Maputi kasi yung mukha ko guys. Oh, kumusta ang ating face ngayon, no? Wala, hindi pala ako nakapag-picture ng before and after. Lipstick. Ayan, lalagyan niya ako ng lipstick from Avon. Ayan, Avon guys. Avon Adarna, no? In the shades of True Color Perfect Matte Lipstick P404. Ayan. Coral Fever. Ano yung pinagsasabi ko? Basta yun na yun. Basta yun na yun. Hinayo pa ko ito. Love trip eh. Nabali ko siguro. Nabali siguro. Ang ganda ko lang. Ayan, malaan Curtis na labi. Wala yung buhok mo. So, ayan guys. Nalagyan na ako ng lipstick. Ayan o. Pulang-pula guys, no? Ito talaga yung mga labi ng mga, you know, Ann Curtis na mga labi. Happy! Ayan, so, ito na guys. Ito na, tapos na. Tapos na guys, na-make upan na ako. So, ito na, ang finished product. Ayan, so, ako na ngayon, ang nag-iisang Diyosa ng mga manananggal. Kaya sa mga chismosa na may kapitbahay dyan, umanda kayo, sisindihan ko na ang kandilang itim. Ganda ka sis, ganda ka girl. hindi siya masyadong halata, no? Natural siya kasi, na, ano kasi guys, sobrang liwanag, no? Patay natin ilaw. Pero kung lalo na yung kilay, oh, pak na pak talaga yung kilay, guys. Ayan. Tadaan! So, ayun na guys, no? Natapos na ang aking, ayan, makeover by yours truly, Inday Gamay. So, tinatawag ko siyang Inday Gamay, no? Kasi siya po ang prinsesa ng mga 7 dwarfs. Ayan. Ayan, so maraming salamat Inday for guesting my vlog today, no? Para sa aking, ayan, makeover, no? So, hindi ko alam kung saan ako pututungo ngayon, kung sasabak ba ako sa, ano, sa sige, Pangkalawakan, no? Pwede rin siya. Actually, no? Very light lang yung makeup natin today. So, pwede itong, ano, alam niyo yung, ano, tita na, ano, nagnininang sa kasal, o di kaya ay sumasama sa binyagan, no? Ito yun! Ito na yun! Thank you so much, Inday Gamay! Ayan, sa aking makeup today. So, I'm ready to rock pa na. Ayan, guys. Push mo na yan, sis. So, maraming salamat, Inday Gamay. Thank you, Ate Steph, kasi pinag-guest mo ako sa vlog mo. Ayan. Magpapa-makeup din. Magpapa-makeup din si Kulit. Ayan, so sana nag-enjoy kayo sa aking munting palabas ngayon, no? Ito yung makeup na charot-charot lang. So, maraming salamat kay Inday Gamay. Ayan, and mega love shout out sa aking team babies. Ayan, sis Mopia Bonita, Amiga Pipim Filipina American, kay sis Fel Yang. Ayan, maraming salamat. At kay Clip and Bell. Ayan, thank you so much, Team Bibis. Ayan, at sa aking YT family, no, Mami LJ Vlog Survive, Mami Oragon Enes, Mami Shella, and Chinitong Pinoy, and Me! Maria Sabel Vlogs, no, at sa lahat ng aking
YT family dyan, no? Maraming salamat sa inyo. At sa mga hindi ko pa na shoutout, no? Maraming salamat sa inyo lahat sa pagsuporta. You know guys, kung sino-sino kayo. Ayan. So God bless everyone. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, magpakaluma ka na, Bes. Ano pang hinihintay mo? Kaya mag-subscribe ka na, pag-tap ng notification bell button para updated ka lagi sa aking YouTube channel. Thank you so much! Gumanda na ako. Ako na ngayon ang nag-iisang Diyosa ng mga manananggal. So I'm ready to fly now para naman malapit ng mga lalaki na sa sidewalk lamang. Maraming salamat guys! See you on my next vlog. God bless! Thank you for Bye-bye!